So umaga ngayon kaya yung yung halaman ko ay super gandang tingnan at makulay na makulay. Yung nakikita niyo sa gitna yung ginawa kong coffee table na worth 200 pesos. Ayan, hindi na logi ka probably kahit na ba 1 year lang itatagal yan or 2 years. Okay lang, at least mayroon akong coffee table. Saka habang tumatagal siguro mapag-ipunan ko naman yung medyo class na coffee table, but napakaganda niya naman. Napakasarap magkape dito sa aking bagong coffee table. Bukod sa napakaano niya, napakagandang tingnan, nafe-feel ko kasi ako yung gumawa. Kahit na medyo siya, hindi pricey. So at least proud ako na may nagawa ko dito sa aking garden. So napakaganda niyang tingnan, worth 200 pesos below. So okay na to, may upuan at may upuan. Ayun, yung upuan ko dito dati na tumatagal na to. So ang sarap mag-coffee dito, pwede tatlo, pwede apat, but mag-add ako ng upuan dito para ma-accommodate ko yung dalawa. So, okay na yung perfect na for 2 person yung coffee, yung lamisa na to. Ayun. Kape tayo ka from the sarap.